nais ko munang pasalamatan yung seller na si Dream PH1 na taga Metro Manila, Pasay City. Salamat sa iyo. So what's up mga KuyS? This is your KuyS Phil and welcome back to my channel. So for today's content, mag-unboxing tayo ng isang parcel na in-order ko sa Shopee. So bago natin simulan ng walang kwentang vlog na to, nais ko munang pasalamatan yung seller na si Dream PH1 na taga Metro Manila, Pasay City. Salamat sa iyo. So ano pang hinihintay nyo? Buksan na natin. Magsimula na tayong mag-unbox. Ipon yun eh. So, ito na ang order ko. Salamat sa Shopee, salamat sa seller ng item na to. Sa uulitin. Ganda, ang ganda oh. Babalik muna natin. So yun lang po muna sa araw na to. Sana nagustuhan nyo po ang video na to at huwag nyong kalimutan i-like, share, and comment. At paki-subscribe na rin po. Paki-hit ang notification bell para updated ka palagi sa videos ko. Salamat!